كتاب الله كتاب الله كتاب الله بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم sa pagpapatuloy po natin mga taga-subaybay sa ating talakayan na patungkol sa pagpapaliwanag ng ilan sa mga kabanata o talata sa Baral na Quran. Dito na po tayo napadako sa surat at tin, ang igos. Gaya po ng ating nakasanayan, babasahin natin ang kabanata, pagkaraan bigyan natin ng kabuwang kahulugan, at kasunod nito, kukuha tayo ng mga ilang gabay o patnubay na siyang mapupulot sa binasa nating kabanata o mga talata. A'udhu billahi minash-shaitanir-rajim Bismillahirrahmanirrahim. rahmanir rahim Wattini wa'l-zaytun Wa sinin, Wa hadhal baladil amin "لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم ثم رددناه اسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين" Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Ang kamatan ito ay kilala sa tawag na At-Tin o surat At-Tin na ang kahulugan ay ang igos. At ito ay Makkiyah. At uh, sinabi rin natin na kapag uh, ang sura ay Makkiyah ibig sabihin ipinahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bago ang kanyang paglikas mula Makkah papunta ng Al-Madina. At ang bilang ng talata niya ay walo. Sa kabanatang ito, inumpisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagsumpa. Wattini wa zaytun, waturi, sinin, wahadal baladil amin. At ito'y natalakan na natin ang ang pagsang patungkol sa mga sumpa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Banal na Quran, ito'y natalakay na natin sa uh, Surat al-Asr. Doon sa talata na, o di kaya doon sa ng al-Asr, ang panahon, wal-asri innal-insan al khusr. Kaya doon na lang po natin, o di kaya doon na lang tingnan kung anuman ang uh, mga uh, usapin patungkol sa Al-Qasam o di kaya ang mga panumpa pagsusumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran. Dito sa kabanatang ito ay kabilang sa kaniyang isinumpa, ang isinumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang Al-Baladul Amin. Ito yung uh, Makkah na kung saan dito ibinaba ang Islam. At itong kabanatang ito, sinabi natin na makkiya. Nang ibig sabihin ay naipahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam noong doon pa siya sa Mecca bago ang kanyang paglikas papunta ng Al-Madina. Kaya karapat dapat lamang na ito'y magiging makkiya sapagkat kabilang sa nabanggit na siyang sinumpaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang Al-Baladul Amin at ito yung lungsod ng Makka na uh, isa sa lungsod na matiwasay at malayo sa anumang uh, kinatatakutan. Ang kabuuan ng kapanatang binasa natin. Sumumpa ang Allah subhanahu wa ta'ala, sumumpa ang Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng tin. Ito yung uh, tinatawag na igos. At saka zaytun, ang oliba. Na itong dalawang ito, itong igos at, at, at saka itong uh, oliba, Itong dalawang ito ay kabilang sa mga uri ng bunga. At sumusumpa rin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng bundok ng Sinai na kung saan nakipag-usap ang Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Musa alayhi salam roon. At sumusumpa rin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bayang ligtas sa anumang kinatatakutan na ito ang bayan sa Makkah na kung saan dito ibinaba ang Islam at dito rin nag-umpisa ang Islam at dito rin ang kapanganakan kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, "Lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwin." Katiyakan nilikha namin. Nilikha namin ang tao sa pinakamagandang hugis. Nilikha namin ang tao sa pinakamagandang hugis. Pagkatapos ay ibababa ang tao na ito. Ibababa namin tungo sa kabababaan ng impyernong apoy. Kung hindi siya susunod sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang mga sugo na ipinadala. Maliban laban, illa alladhina amanu. Maliban lamang, subalit, ang mga yaong naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at kumawa ng mga mabubuting gawa ay para sa kanila ang dakilang gantimpala na walang katapusan at hindi nababawasan. So ito yung tinatawag na uh, mustatna, yung hindi napasakop doon sa taong uh, tutungo sa kabababaan, yung mga taong alladina amanu wa amilus salihat. Gumawa ng uh, nananampalataya at gumawa ng mga mabubuti. Sapagkat ang sa kanila ay ang dakilang gantimpala na walang katapusan at hindi mababawasan. Pagkaraan nito, sabi niya, Fama yukadibuka ba'du biddin. Alay sa Allah hubi hakimin. Ano ba ang nagtulak sa iyo o tao? Ano ba ang nagtulak sa iyo o ikaw na tao? Pagkatapos nito, na sa muling pagkabuhay at sa mga pagbabayad. At sa pagbabayad, samantalang napakalinaw, napakalinaw ng mga katibayan sa kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala para dito. Ano ang nagtulak sa iyo o tao? Sabi niya, alay bihakamil hakimin, hindi bang Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang lumikha ng araw na ito para sa uh, sa pagitan ng mga tao ay siyang pinaka magaling sa lahat ng tagapaghukum sa lahat ng kanyang mga nilikha. Alay bihakamil hakimin. So ito ang kabuuan ng kahulugan ng kabanatang ito na tinawag na surat at teen. Ngayon, gaya ng ating nakasanayan, pagkaraang mabasa natin ang kabanata at uh, nabigyan natin ng kabuan ng kahulugan, kukuha naman tayo ng mga ilang patnubay o gabay na siyang mapupulot sa binasa nating kabanata o mga nilalaman ng mga talatang nasa loob nito. Unang-una, na siyang makukuhang gabay o patnubay sa binasa nating kabanata ay ang paglilinaw sa kabutihan ng tatlong lugar. Itong tatlong tatlong lugar na ito na siyang uh, sinumpa o di kaya siyang ginamit ni Allah subhanahu wa ta'ala na pagsumpa sa mga bagay na ito. Ito yung uh, Ardosh Shem, ito yung lupain ng Shem at specific sa Palestine sapagkat uh, dito lumitaw ang napakaraming mga propeta. Gayun din, ito ang lugar na kung saan dito lumitaw ang kahuli-hulihang propeta ng mga uh, Hudyo na si Isa ibn Maryam alayhi salam. Gayon din ang Tur Sina. Ito yung uh, bundok na nasa Sinai na dito nagkaroon ng pagkikipagtagpo o ang pag-usap ang Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanyang sugo na si Prophet Musa alayhi salam. Gayon din ang lugar na Makkah al-Mukarramah. Tatlong lugar, sa Palestine at saka sa Tursayna at saka Makkah al-Mukarrama na kung saan dito naman ang paglitaw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kaya dito sa talatang ito, o di dito sa kabunatang ito, nilinaw ang kabutihan ng tatlong lugar na uh, nabanggit. Ito yung nasa uh, Palestine at saka ang sa Tursayna, Bundok ng Sinai at saka ang Makkah al-Mukarrama. Pangalawang gabay na siyang makukuha, ay ang paglilinaw sa kalagayan ng tao. At ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nilikha ito, itong tao na ito, sa pinakabagandang hugis at saka pinakabagandang tayo, itong tao na ito. Subalit, kapag siya ay hindi tumanggap sa anumang kautosan ng Allah subhanahu wa ta'ala at, saka ng, at saka ang kanyang mga sugo, ay ibabalik siya doon sa pinakabababaan ng uh, uh lugar Yauna'y pagpasok sa impyernong apoy, waliyado billah. O di kaya, ayon sa malalaman natin, doon sa kanyang pagiging uh, anyo, ay babalik doon sa pagiging matandana. Kaya dapat sa tao, upang hindi siya mapapabilang sa ibabalik doon sa pinakamababang katayuan, ay magiging matuwid at saka magiging uh, uh, gagawa ng mga kabutihan, ayon sa makikita natin na uh, yung hindi napasakop sa uh, talatang ito. Pangatlong gabay na siyang makukuha ay yung paglilinaw sa mga taong hindi nasa nasasakop nitong mga malalagay doon sa mababang lugar, sa impyernong apoy. Yauna yung mga taong naniniwala, ahlul iman, wal saleh. Yung gumawa ng kabutihan, uh, kasabay nito, ang kanilang pananampalataya. Pangapat na siyang makukuhang patnubay sa talatang ito o sa kabanatang ito ay ang Pagpapatibay sa tinatawag na akidat al-ba'ti wal-gaza. Sapagkat sinabi natin dito na, alayasallahu bihakamil hakimin, kailan ito mangyayari sa araw ng paghukum. Kaya karapat dapat lamang na uh, pagtibayin ng talatang ito o ng sura na ito ang tinatawag na pagbabangon muli. At pagtutuos at pagbibigay ng alinmang uh, ginawa ng tao na uh, kabutihan dito sa mundo, yaunay gantimpala, at ang pagbibigay naman sa kanya ng uh, punishment, kaparusahan kung siya naman ay gumawa ng kabugtutan o uh, hindi pagsunod sa kanyang mga kautosan, ang kautosan ng Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang mga sugo. So dito, pinatibay ng talatang ito na talagang may mangyaring uh, o uli kaya mangyari sa atin uli ang tayo ibabangon muli upang magtutuos, upang magkaroon ng tinatawag na Uh, pagbibigay gantimpala sa taong gumawa ng kabutihan at pagbibigay naman ng uh, paru parusa sa mga taong gumawa ng kasalanan dito sa mundong ito. Kabilang pa rin sa mga gabay o patnubay na siyang makukuha natin sa talatang ito, ang pagsasabi ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala sa talatang Thummaradad Nahu safilin. Ang pagbabalik na ito, ang pagbabalik na ito, pagkatapos ay ibababa namin siya ang tao na ito sa kabababaan ng impyerno, ang pagbabalik na ito na siyang binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapabasa sa isa pang talata na nagsasabing uh, wa minkum ila ardalil umur at mayroon sa inyo ang inaabot ng matinding katandaan na ibinabalik sa pagiging isip bata. Yun ang kabilang sa o di kaya nasasakop ng talatang pagbabalik sa tao o di kaya ibabalik ang tao doon sa kabababaan. Ibig sabihin, mayroon sa atin na abot ng uh, katandaan, sa matinding katandaan, at siya'y ibabalik sa pagiging isip bata. Yun ang kauna-unahan. Pangalawa, ang tinatawag na uh, pagbalik ng tao kung siya'y hindi tumupad sa uh, kasunduan o di kaya pag-utos ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kaya siya'y ibabalik doon sa pinakamababang patutunguhan yaunay ang impyerno. Kaya makikita mo dito sa mundo na kung ang tao minsan sa kanyang kabataan Masya Allah, napaka-buti ng kanyang gawain. Waliyadu billah. Nung siya'y nasa kabataang gulang pa lamang. Pero nang siya'y tumanda na, nang siya'y umabot na sa pagiging matanda, makikita mong taliwas na sa relihiyong Islam. Waliyadu billah ang pangyaring ganito. Kaya kapag ito'y nangyari sa isang tao, ay nasasakop na rin ng talatang ito na, Lakadakhalakanal insana fi ahsanita kuwim, thum maradad nahu as falasafili. Kaya itong dalawang ito ay nasasakop ng Uh, talatang ito o di kaya nang uh, binasa nating talatang ito nasasakop ang dalawang bagay na ito. Sapagkat uh, na, uh, nasabi natin ng paulit-ulit na kapag isang talata ay nagkaroon ng dalawang, dalawang kahulugan na hindi naman magkasalungat ay pwedeng makuha ng isang talatang ito ang dalawang kahulugan na ito. Dito po natin tatapusin pansamantala at tayo magpapatuloy sa ikalawang episode ng ating paglilinaw o pagbibigay ng kahulugan ng surat at tin at ako po'y magpapaalam pansamantala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. كتاب الله كتاب الله Dito parin po tayo mga taga-subaybay sa surat at-teen o kabanata at-teen kabilang pa rin sa mga gabay o patnubay na siyang mapupulot sa kabanatang ito ay yung pagsasabi niya ng illal ladina amanu wa amilus salihat illal ladina amanu wa amilus salihat ang katagang ito ay palagi nating mababasa sa banal na Quran magkasunod illal ladina amanu wa amilus salihat tulad nang nasa surat al-asr wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa Kaya palaging magkasunod itong dalawang bagay na ito, al-iman wal amalus salih. Na ang kahulugan maliban lamang sa kanila na nagkaroon ng pananampalataya at gumawa ng kabutihan. Itong pagkakaroon ng pananampalataya, ito yung malinaw na anim na haligi ng pananampalataya. Al-imanu billah wal malaika wal kutub wal rusul wal yawmil akhir wal qadar khayrihi wa sharrihi ang paniniwala, pananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, at saka ang mga anghel at mga aklat, ang mga sugo at ang araw ng paghukum at ang mga sumasapit sa ating buhay na mga tadhana o mga uh, natapos na itong uh, maisulat, maging ito man ay mabuti o masama. 'Yun ang al-iman, ang haligi ng pananampalataya. Itong mga taon na ito ay hindi lamang yaon, kundi kasama nito ang tinatawag na pagkakaroon ng Al-Amalus Salih. Illa ladhina amanu wa aminus salihat. At ito naman, itong Al-Amalus Salih, ay makikita sa limang haligi ng Islam. Sapagkat itong limang haligi ng Islam ay paggawa. Ang pagsaksi na walang uh, Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah, ito'y pagsasabi kasama ang uh, pananampalatayin ito. Ang pagsasagawa ng obligadong sala, ito'y gawain. Ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan, ito'y gawain. Ang pagbibigay ng kawang gawa, obligadong kawang gawa, ang saka, ito'y gawain. At ang pagpunta sa banal na lugar sa Makka upang isagawang had, ito'y gawain. So makikita ng al-iman, itong pananampalataya, ay sa anim na haligi nito. At ang gawain mabuti ay sa limang haligi ng Islam. Kabilang pa nito, sa tinatawag ng al-amalos saleh, ito'y Uh, nangangailangan ng dalawang kondisyon upang ito'y magiging katanggap-tanggap sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang unang kondisyon, ang tinatawag na pagiging ikhlas, ang pagiging taimtim. At ito'y nabanggitin natin sa ating talakayan sa suratul asr Sa so, unang kondisyon na al-ikhlas, ang pagiging taimtim sa Allah subhanahu wa ta'ala. Itong bagay na ito'y ginagawa mo para lamang sa Kanya. Hindi sa ibang tao, hindi ikaw upang mapuri, hindi ikaw yung na gumawa ng kabutihan, kundi ito'y ginagawa mo para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pangalawang kondisyon ay tinatawag na mutaba'ah, ang pagiging alinsunod sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito'y nabanggit natin sa ating talakayan sa uh, pagtalakay natin sa Muhammadun Rasulullah. Itong tinatawag na pagiging alinsunod sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang dalawang kondisyon na ito, kapag nawala, kahit isa lamang, ang ating ginagawa ay hindi katanggap-tanggap. Sapagkat kung mawala ang ikhlas, baka mahulog ito sa tinatawag na shirk kapag nawalang ikhlas. At kung mawala naman ang tinatawag na mutaba, ay baka mahulog naman sa bid'ah. So dalawang bagay lamang. Kapag walang ikhlas, mawahulog sa shirk. Sa anumang uri ng shirk na ito. Kapag walang mutabaa ay mahulog naman sa tinatawag na bid'ah. O di kaya paglalagpas sa hangganan. So ang lahat, lahat, ng bagay na ito, ito ay pagiging ang pagiging uh, shirk o di kaya pagiging ah, ito ay ito ang dahilan upang ang ating ginagawa ay hindi katanggap-tanggap. Kabilang pa rin sa makukuhang patnubay o gabay sa talatang ito, ang pagtasabi niya ng falahum ajrun ghayru mamnun. Itong kalimat mamnun, itong katagang mamnun ay nasasakop naman ang dalawang kahulugan. Ang unang kahulugan, ayon doon sa nabang unang nabanggit natin, ay yung uh, para sa kanila, ang mga taong nagkaroon ng pananampalataya at mabuting gawa, para sa kanila ang dakilang gantimpala na walang katapusan. Yun ang kauna-unahang kahulugan nitong kay Rumamnon. Walang katapusan, tuloy-tuloy at hindi nababawasan. Ang pangalawang kahulugan nito, itong tinatawag na kay Rumamnon, ay nagmumula sa katagang Minna. Ang ibig sabihin, magkakaroon sila ng gantimpala Pagka lang itoy uh, makuhan nila ay walang panunumbat sa kanila. Hindi sasabihin sa kanila na nakuha nyo na ang gantimpala para sa inyo at nagawa na ng Allah para sa inyo ang ganitong bagay. Kaya tama na. Yun ay hindi mangyayari sa mga taong magkakaroon ng gantimpala sa pagpasok ng paraiso. Kaya nasasakop ng Gerobam noon ang walang katapusan na gantimpala at walang panunumbat. Walang panunumbat na sasabihin sa iyo na itoy nakuha mo na kaya tumigil ka na. Nabigyan niya sa inyo, kaya wala na kayong kukunin pa. At ang gawain itong panunumbat sa mga bagay na siyang ipinagalob sa atin ng kapwa, liban sa kay Allah subhanahu ta'ala, ay nangyayari kadalasan sa, dito sa mundo. Dito sa mundong ito, kapag ang isang tao, minsan, ay nagbibigay sa iyo ng tulong, nagpautang sa iyo, tumulong sa iyong problema, nabigyan ka ng, uh, o di kayo natulungan ka na magkahanap ng trabaho, pagkaraan nito ay manunumbat sa iyo. O di kaya, tatanaw ng utang na loob na magsasabing, kung hindi ako, hindi kita, kung hindi lamang kita natulungan, hindi mo maabot ang iyong katayuan ngayon. Kung hindi lamang kita pinautang, siguro, ewan ko kung saan ka pupunta. Kung hindi lamang dahil sa akin, ewan ko kung uh, anong trabaho mo ngayon. Kaya may panunumbat ang tao. Samantalang Allah Subhanahu Wa Ta'ala ay wala siyang gagawin na ganitong bagay sa tao kapag sila ay uh, nagkaroon na ng gantimpala o di kaya nakuha nila ang gantimpala sa araw ng paghukom. Samantalang dito sa mundo, ay ginagawa ng taong nakapagbigay sa atin ng tulong. At ito, mga taga-subaybay, wal billah, ay isa sa mga ipinagbabawal sa kabatasan ng Islam. Yun bang magkakaroon ka ng tulong o di kaya magbigay ka ng tulong, magkakaloob ka ng uh, tulong sa kapwa mo, ay susumbatan mo siya, o di kaya tatanaw ka ng utang na loob. Sinabi sa malal na Quran, Ya ayuhal amanu, la sadaqatikum bilman niwal adha, kaladhi yunfikumalahu ria'an nasi ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا ang kahulugan ng binasa nating talata, ang pinakapunto dito yung pagsasabi niya ng Yayuhal ladina amanu, la tubutilu sadakatikum bil manni wal adha. Ang kahulugan, o kayong mga mananampalataya, huwag ninyong sirain. Huwag ninyong sirain ang gantimpala ng inyong kawanggawa sa pamamagitan ng panunumbat at anumang bagay na nakakasakit sa kalooban ng tumangkap. Tulad ng uh, pagpapaalaala sa mga ito na siyang nakakasakit sa tainga ng tumatanggap. Nakatulad ng pagbibigay ng yaman o salapi para lamang makita ng mga tao nang sa gayon ay mapuri siya ng tao. Gayong sa katotohanan, siya ay hindi naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa araw ng paghukom sa kabilang buhay ang kagaya niya ang taong ganito ay isang uh, makinis na batong nabuhusan ng ulan na kung kaya naalis ang mga alikabok dito na nasa ibabaw nito at ito ay bumalik sa pagiging makinis na walang nakadikit dito. So ito ang uh, parang uh, uh, pagiging halimbawa ng taong gumagawa ng kabutihan at may panunumbat ay parang taong nagbibigay lamang ng kawang gawa upang siya ay mapuri ng tao. Ito ay pagpapakita ng tao. Na ang katulad dito ay parang yung bato na makinis na may uh, alikabok sa uh, nakadikit dito pag tinamaan ng ulan at makikita mong pagkaraan ng wala ng ulan eh, ay ulan na rin nakadikit alikabok. 'Yun ang ganti 'yun ang uh, halimbawa ng taong gumagawa ng kabutihan na may panunumbat. Ibig sabihin, wala siyang matatanggap na gantimpala. Mawawala ito. Kaya ito ipinagbabawal mga taga-Subaybay na kapag tayo magkakaloob ng tulong, magbibigay ng uh, uh, yaman magkakaloob ng salapi sa ating kapwa, ay susumbatan natin yung taong tumanggap. Susumbatan natin yung taong tinulungan natin. Yun ay pinagbabawal. hold na la lahat ba tinulong sa rakatikom, bilman ni walada. So ito'y kadalasang nangyari sa mga ilang mga tao. Waliyado billah, na kapag sila nakapagbigay ng uh, tulong, nakautang, o di kaya na pinautang ang kapwa, o di kaya natulungan sa trabaho, ay susumbatan yung taong uh, natulungan niya o napagkalooban niya ng ano uh, anumang uh, bagay na may pakinabang sa Kanya. Kaya, mga taga-subaybay, tukos, bye wag po natin gawin na tayo kapag nagkaloob ng ano uh, anumang uring tulong, ay susumbatan natin, paparingan natin yung taong tumanggap nito. Wag po natin gawin. Kabilang pa rin sa mga gabay o patnubay na siyang makikita sa talatang ito, ang pagkasabi niya ng famayukadibuka kadibu ka ba'du biddin. Famayu ka ba'du biddin. Na ang kahulugan nito, doon sa uh, Magsasabi natin, ano ba ang nagtulog sa iyo o ikaw na tao pagkatapos nito na tumanggi sa muling pagkabuhay at sa pagbabayan? Dito sa talatang ito ay tinatawag na uh, al-intikal min al-kalam ala ila al-mukhatab. Itong banal na Quran ay wikang Arabic at ipinahayag sa wikang Arabic. At kabilang sa pamamaraan ng wikang Arabic ay pinag-uusapan doon ang ang, ang wala doon, ang katawagan na third person, and then pagkaraan noon ay lilipat sa second person, yung kinakausap mo. What kita, get Yun ay kabilang sa pamamaraan ng wikang Arabic. Ngayon, ang talatang ito ay yun ang ginamit dito. Unang-una, pinag-uusapan yung third person, wala doon. Pagkaraan, ibabalik sa taong nasa harap mo, kinakausap mo. Anong hangat dito? Upang yung taong na yung kinakausap mo ay magising siya. Magising siya at magkaroon ng, uh, uh, ng ng kaalaman sa kung ano man ang sasabihin sa kanya. Fama yukad dibuka So, itong ginamit ng talatang ito, dito sa pagsasabi niya ng Fama kadibu ka ba'ad Dumipat sa pagbanggit ng uh, second person mula doon sa third person. So, ito'y kabilang sa uh, pagbibigay o di kaya pamamaraan ng wikang Arabic na kung kaya ang banal na Quran ay naitala o di kaya naipahayag sa wikang Arabic na rin. Ang pinakahuling gabay na siyang makukuha natin sa talatang ito ay ang pagsasabi niya ng Alayhissalamu alayhi hakimin. ito Ito'y parang tanong. Hindi ba ang Allah Subhanahu wa ta'ala ang siyang lumika uh, ng araw na ito at siya rin ang pinaka mainam sa paghukum o di kaya uh, siya rin ang pinaka mahusay sa paghukum sa pagitan ng mga tao? Ito'y parang tanong. Na ang kahulugan nito'y tanong na uh, ikrar. Ibig sabihin, istifham li takrir. Ang tanong na Pagtitibay na yun na nga, ganoon nga. So dahil dito, makikita natin na ang hikma o di kaya ang hukom ay uh, nagmula o di kaya ang pagsasabi sa na alayasalawabiyah hakimin ay nagmula sa o di kaya dito rin nanggaling ang tinatawag na hikma o di kaya alahukom na ang kahulugan ay yung pinakadakilang paghatol ay sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang pinakamalaking paghatol ay sa Kanya na wala nang uh, lalabag pa rito o di kaya wala nang maging pa rito. Gayun din, ang kabilang pa rin sa kahulugan ay yung tinatawag na pinakamataas ang antas ng karunungan ay sa tagapaglikha sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nasasakop ng tinatawag na bi'ahkamil hakimin ang dalawang bagay. Na ang ibig sabihin al-hikma at saka al -hukum. Ang tinatawag na pinakamataas na antas ng karunungan ay sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gayun din, ang pinakadakilang paghatol ay sa kanya rin. Sa kanya rin. Kaya nasasakop nitong dalawang nitong talatang ito, ang dalawang kahulugan ng hikma at saka al-hukom. Dito po nagtatapos ang ating pagbibigay ng uh, kahulugan sa kabanatang at tin at ako'y magpapaalam na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.